Tuklasin natin! Ang palatuntunan sa radyo na tutuklas ng dapat malaman ng sambayanan. Maninindigan sa katotohanan. Tatalakayin at hihimayin ang mga kaalamang pangkalusugan, siyensya at teknolohiya, agrikultura, ekonomiya, maging mga usaping legal at isyung panlipunang dapat ibahagi, magsisilbing tulay ng mga karaniwang tao upang maiparating sa pamahalaan ang mga mungkahi, hinaing at pulso ng bayan, ipaglalaban ang karapatan ng mamamayang Pilipino, babatikusin ang mga salot sa lipunan, pupurihin ang mga gumagawa ng kabutihan at naninindigan sa katotohanan. Tuklasin natin! Tuklasin natin! Ang Tuklasin Natin ay handog sa inyo ni Cathy Cruz. Diyos maray na aldaw sa indong gabos na mga kabanwa. Magandang araw Pilipinas, magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Gayun din sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Welcome po sa ating palatuntunang Tuklasin Natin. At ito ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyo pong makakasama sa loob po ng isang oras. Sa lahat po ng ating mga tagapanood at masugid na taga-subaybay, maraming salamat po. At syempre, maaari po kayo nga mag-iwan ng sulat-troniko sa ating pong Tuklasin Natin at yahoo.com kung may nais po kayong talakayin po natin, mga mungkahi po na gusto po ninyong iparating sa atin. At syempre, maaari rin po kayong mag-iwan po ng komento o kung ano man pong mensahe sa ating FB page at sa ating pong YouTube account, Katipunan Channel. Anyway, ngayong araw pong ito ay napakaganda po ng ating pag-uusapan dahil ito ay kakaiba. Katulad po ninyo, hayaan nyo pong sama-sama po tayong matuto at tuklasin ang mga bagay tungkol dito sa Niche Center in the Regions for R&D o mas kilala bilang NICER. At ito pong programang ito ay nasa ilalim po o ginagawa po sa ilalim ng Department of Science and Technology. Kung ano ito, hayaan nyo sama-sama po tayong tuklasin kung ano ito. At dahil dyan, mayroon po tayong 4 na mahuhusay na mga bisita ngayong araw pong ito. Sisimulan po nating tawagin muna si Dr. LILIBETH LARANANG. Siya po ang project leader dito sa Sweet Potato. Magandang araw po sa inyo, Dr. LILIBETH LARANANG. Mike po. Yeah, magandang hapon po sa inyo, Ma'am Cathy, at sa lahat po ng mga nanonood sa ating programa po ngayong hapon. Thank you, Dr. LILIBETH. At syempre, kasama rin natin ngayon ang project leader ng Seaweed R&D Center ng MSU Tawi. Nako, ang layo ng kanyang kinalalagyan ngayon. Siya po ay walang iba kundi si Dr. ZAYDA HALUN. Magandang hapon po sa inyo, Dr. ZAYDA. Magandang hapon po, Cathy, at sa ating mga manonood this afternoon. Welcome po sa programa po. Okay, at syempre, pagdating naman po sa ating Mindanao Renewable R&D Center, makakasama natin mula sa Ateneo de Davao University. Siya po ay walang iba kundi si Dr. Nelson ENANO. Magandang hapon, Dr. Nelson. Hello, magandang hapon. Good afternoon to everyone. Greetings from Davao City. No? Wow. So I wish everyone a good viewing, good listening for this program. Thank you, Miss Cathy. Thank you so much, Dr. Nelson. At hindi pa rin pahuhuli, syempre, sa larangan po ng kalusugan,
Kasama po natin mula sa Center for DRR Management in Health, mula sa UP Manila, kasama po natin ang project leader na walang iba kundi si Dr. Carlos PRIMERO Gundran. Magandang hapon po sa inyo, Dr. Magandang hapon sa inyo, Cathy at ating mga panauhin, and bumabati from UP Manila. So thank you very much. Back to you, Cathy. Thank you po. Nako, apat na mahuhusay po na mga kasama po natin ngayon na tatalakayin itong tungkol sa niche center in the regions for R&D. Anyway, dahil kasama ko po ngayon, biruin mo, kumpleto tayo. Meron tayo from Luzon, meron tayo from Mindanao. Nako, talagang marami tayong matututunan mula sa kanila. Pero siguro sisimulan ko para maintindihan ng ating mga tagapanood, ano ba itong niche center na yung niche mismo na programa? Anyone can answer. Pwede pong sumagot kung ano po itong niche. Siguro simulan ko kay Dr. LILIBETH LARANANG. Dr. LILIBETH, audio po. Itong niche center in the region po na sinasabi ay bali nag-identify po, nagbigay po sa isang universidad ang center upang sila po ang mag-lead ng mga R&D at tungkol doon sa commodity na na-assign po sa kanila. Kagaya po ng sa amin, ang naibigay po sa amin ay ang sweet potato, dahil ang sweet potato ay commercially grown po dito sa Central Luzon. At ito ang pangunahin, isa sa mga pangunahin na pinagkakakitaan po ng mga magsasaka dito sa Tarlac. Nandito po ang industry for food and feed ng kamote. Pinopromote po namin ang kamote dahil ito ay isang superfood. Isang superfood, resilient to adverse weather conditions. Ngayon, maybe ang question ay kung bakit superfood. Dahil ito ay madaming sustansyang pwede natin kuhanin at may mga antioxidant properties po. Ito ay maganda sa ating kalusugan. Na kung dati ang kamote ay sinasabi nila na pagkain ng mga mahihirap, ngayon po ay nakikita na kasi na ang kamote ay isang magandang pagkain lalo na sa mga health conscious na mga tao because of its antioxidant properties. Yung orange na kamote, madami po ang sustansya niya for beta-carotene. Yung naman pong purple, mataas ang kanyang anthocyanin. At maski anong kamote po, mataas po ang fiber po nito. So pwede po, maganda po sa sa health ng tao. So lalo na po yung mga may problems on colon cancer, maganda po ang kamote. Kaya po naman po ang center ay naibigay po dito sa sa kamote na ito, dito po sa Tarlac, sa Central Luzon, dahil nandito po nanggagaling ang mga kamote na binebenta po natin sa Metro Manila and nearby provinces po. Dr. LILIBETH, may tanong lang din po ako, no? Paano po ba ang isang universidad ay napapabilang o paano kayo pinipili para maging kabilang dito sa maging isang niche center? Dr. LILIBETH? Bali may mga pamantayan din po, kagaya ng sabi ko po, pamantayan po ang DOST na kailangan po may mga researches na po na ginagawa, madaming nangangailangan doon sa, madaming pwedeng makinabang sa ating mga ginagawa. We should have the proven track record din po na tayo talaga ay nakakagawa ng mga scientific studies at may mga kakayanan po upang magsagawa ng pananaliksik ukol po doon sa commodity po na
ginagawa po natin. Thank you po, Dr. Lilibeth. Siguro puntahan ko po si Dr. Carlos PRIMERO. Dr. Gundran. Magandang hapon, Cathy. Magandang and, hapon po. So to answer that question, no, NICER, National Institutes and Centers for Excellence in Research, and then pag sinabi nating niche, according sa Webster's Dictionary, di ba, a niche is a place, employment, status, or activity for which a person or thing is best suited, no? Ngayon, ang NICER program namin sa UP Manila is for health kasi ang strength ng UP Manila along the if you compare it to the other UP campuses is syempre yung mga health science, no? So kaya napunta sa amin yung programang DRMH, no? Disaster Risk Reduction and Management for Health, no? So kung ano ang strength ng isang kolehiyo or universidad, yun yung ba't ganito ang nangyari? Ano nangyari? So yung kumbaga, kung ano yung strength ng isang kolehiyo or campus, yun yung dapat mong pag-investan pag ikaw ay gustong mag-apply sa NICER program. Doc Sagleta, kasi nawala ka eh. Oo nga po biglang May umalis nagulat ako. siguro. Ulit na lang po natin para ikakat na lang po natin yung portion na nawala kayo. Okay. Sorry. Sige, magandang hapon po ulit. Simulan ko na po, ma'am. Apa. Sige, magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Salamat sa inyong tanong. So, ang aking sagot po dyan sa tanong na yan ay, ang NICER again, ang ibig sabihin ng NICER is National Institutes and Centers for Excellence in Research, no? And then, pag sinabi nating niche, ang definition ng niche is, ito ay isang place, employment, status, activity, kung saan ang isang tao o isang bagay ay best fitted, no? Katulad sa UP Manila, siya ang health science center ng University of the Philippines System, no? Ang strength ng UP Manila is health sciences. So kaya napunta sa amin yung NICER program for health because that is our strength. So kung interesado ang ibang kolehiyo na mag-apply sa NICER, mag-invest kayo kung nasan ang strength actually ng campus or university po ninyo. So yun po ang aking sagot. Maraming salamat. I see. So, thank you po, Dr. Gundran. Kasi napansin ko po, parang tama po ba ako lang nakikita ko na bawat university may kanya-kanyang field ng project. Wala pong hindi po kayo nagkakapare-pareho, iba-iba po. Tama po ba ako, Dr. ZAYDA? Yes po. So, iba't ibang regions kasi po, iba po yung commodities or iba yung strength ng universities. Katulad po sa amin, major industry po ang seaweeds. So kaya po kami nag-apply. Meron na pong marami na pong researches ginagawa po ang MSU Tawi on research on seaweeds po. So kaya doon po kami nag-apply for as NICER namin sa So bali, ang laki pala ng pwedeng magawa nitong niche center sa mga rehiyon. Kasi kumbaga parang kayo yung nagiging lugar kung saan yung pag-unlad, kung ano yung commodity dun sa isang probinsya, siya mismo yung parang yun yung nire-research, sinasaliksik talaga kung paano pa mas mapapakinabangan ito ng tao. At malaki na itutulong nito sa pag-unlad ng mga rehiyon. Di po ba? Si Dr. Nelson, nandyan na? Dr. Nelson? Si Dr. Carlos? Tama po yun, Dr. Ma'am Cathy, Kasi yun nga, kung sino na yung expert at maraming alam at kung ano yung linya niya, kung ibibigay mo sa kanya yung research na yun, mas malayo actually ang mararating nito, no? So kumbaga kung mag-i-invest man ang DOST para sa mga programa, mas malayo ang mararating ng investment nila para makinabang ang buong bayan. Curious lang po ako sa inyong lahat, paano po nagbibigay ng suporta ang DOST para po mapanatili yung kakayahan ng mga rehiyon pagdating po sa research and development at innovation? Pwede po kayo si Dr. LILIBETH muna, then Dr. ZAYDA, Dr. Nelson, and Dr. Carlos. Dr. LILIBETH muna po. Okay po, bali ano ba ang naibigay ng NICER dito sa sa sweet potato R&D?
Unang-una po, na-improve po yung mga facilities and equipment po ng university. So nakapag-set up po kami ng RT-PCR lab. Napaganda namin po ang tissue culture lab namin. Maliban po dyan ay nag-deploy po ang DOST ng balik scientist upang siya ang umagapay po din sa amin upang ma-realize namin ang goals of the industry. And because of this, yun nga, gumanda po ang output namin sa research dahil naandyan na po yung mga equipment. Andyan na po, gumanda na po yung facilities namin at may balik scientist pa po kami. Umaagapay po sa amin. Naku, malaki pala ang future dito. At I'm sure makakatulong din ito sa mga estudyante ng universidad po ninyo. Tama po ba ako, Dr. LILIBETH? Yes po. Actually po, for NICER, pwede namin pong i-involve yung mga students namin sa mga projects na ginagawa namin. So, at dahil sa mga equipment na nakuha po namin, pwede po silang mag-conduct ng kanilang mga thesis sa aming mga lab. Siyempre pagka may mga result or outputs ng iyong mga researches, ito pong mga outputs na ito pwede namin pong ibahagi sa aming mga estudyante. Oh, wow. Thank you po, Dr. Laranang, at kay Dr. HALUN. Pagdating naman po sa inyo. Audio po. Sa amin naman po, dahil sa research grant na nakuha po namin sa DOST ay na-improve po namin yung aming seaweed cultivars lab. Meron na po kaming more than 1,000 collections ng seaweed cultivars na galing sa wild at saka sa farms. So, pinapalago namin to at we'll propagate it at dadalhin sa farmers para gamitin nila as seedlings nila para mas ma-improve yung pag-produce nila ng seaweeds. Kasi isang problema sa seaweed industry ay hindi masyado malabong kung mag-grow sila dahil paulit-ulit na ginagamit yung same strain kasi yung ginagamit nila sa pagpapatubo ng kanilang seaweeds. So ngayon meron naka-establish din po kami ng molecular genetics lab. So nakaka-characterize na namin molecularly yung aming mga seaweeds, hindi lang morphological ang aming pag-characterize. Tapos po, meron din kami post-harvest processing laboratory na kung saan natetest na namin ang quality ng carrageenan na na-extract from the raw dried seaweeds. Ang carrageenan ay napaka-importante. Actually, yung ating seaweed industry ay isang 13 billion seaweed, as of 2019, 13 billion pesos na siya na industry. So ang Tawi-Tawi ay nag-produce 25% of this ang contribution ng Tawi-Tawi sa seaweed industry. So malaki talagang industry. So yung carrageenan ginagamit sa pagkain natin, sa food industry, sa pharmaceutical industry, kasi isang gelling, stabilizing agent siya sa mga pagkain. Yung mga cake natin kaya moist siya dahil sa carrageenan. Yung mga manok, yung mga burgers, mas moist siya dahil doon sa carrageenan po. Wow, yung pala yun. Kasi tatanong Yes ko nga po. sana, bakit seaweed? Ano ba nagagawa ng seaweed, di ba? And thank you for that information, Dr. HALUN. At syempre, nagbabalik na si Dr. Nelson. Dr. Nelson, opo, tanong ko lang po kung paano po nagbibigay suporta ang DOST po para mapanatili yung kakayahan ng inyo pong universidad para sa research and development at innovation. Dr. Nelson? Well, Ateneo de Davao University has been conducting research on renewable energy po, Ms. Cathy, since 2011. Medyo matagal na din, actually pioneer siya sa pag-conduct ng renewable energy research sa country natin. So yung dumating ang NICER 2019 and we were recognized as the Mindanao Renewable Energy R&D Center, there are many supports that are given to the university. So yung iba yung na-mention na ng ating mga kasamahan, especially on the laboratories. So yung ginagawa kasi ng
Ateneo de Davao before are in the areas of solar PV technology and wind. There are also efforts for wind power turbine development as well as biomass. These technologies ay medyo na po sila, commercially available at saka mature technologies na po. So we have been deploying solar PV systems in many sa ating sa buong bansa, as well as wind and biomass. So medyo in the research medyo commercially available mature technologies na sila. Pero yung support na binigay sa amin ng NICER through DOST ay yung laboratory po for ocean research and concentrated solar energy. So yung ocean research po, we were able to establish po an onshore laboratory through a wave tank. Doon po sa wave tank na yun, we are able to simulate po ang wave na behavior ng dagat or ng ocean, and how our instrument would behave with the behavior of the sea, yung wave profile ng sea or ng tidal behavior ng dagat. So before we put our instrument to the ocean or sea, we test them in that wave tank muna. But we also have an offshore laboratory, laboratory for ocean renewable energy research. Yun yung parang floating platform lang po siya, pero doon namin sinasubmerge yung aming dinesign po na tidal turbine. So yung tidal turbine po parang wind turbine lang din po siya. Yung wind lang, hangin lang kanyang yung kanyang fluid. But for the tidal turbine, yun yung yung agos ng dagat, So it's different from wave. Wave is dependent on the available wind. Wind is related to wave. While tidal energy is produced by the gravitational force, by the lunar activity or ng moon, So that's why we're able to have high tide or low tide because of that gravitational force na galing sa moon. Yung tidal energy po, medyo predictable po siya na energy resource, unlike the wind or the solar na hindi masyadong predictable. Because for tidal, alam natin kung kailan magha-high tide, kailan maglo-low tide. So in that manner, we are able to approximate how much energy resource we can capture through the tidal energy conversion system. While the other research po is yung concentrated solar power po. So through the NICER DOST na naman po, we are able to develop the laboratory for CSP. Wala pa pong gumagawa ng CSP sa tropics po. Although in Spain, in Europe, meron pong ganun na technology. Sa Australia, meron din po. Pero sa tropical region, pero wala pa pong gumagawa. Kasi medyo po ang concentrated solar power yung yung init ng araw ang kinakapture natin so that we can produce steam that would rotate a turbine to produce electricity. Ganun po siya. It's different from the solar PV. Yung solar photovoltaic po, it's the radiant energy or liwanag ng araw ang kanyang kinakapture. While the concentrated solar power, it's the init of araw. It's the heat of the sun that is being captured to produce steam. So we have these laboratories po because of NICER po. Nawala ka. Solar and wind biomass, they are very common and commercially available, but ocean research, energy research, and concentrated solar power, they are emerging technologies po that worth na mabigyan ng support for research and development. Nako, pala, masalimuot pala yung ginagawa nyo, Dr. Nelson, Saka medyo delikado rin. May mga estudyante rin kayo na nakakasama nyo doon sa sa research and development na ginagawa po ninyo. Opo, ma'am. So we are involving our students from our Doctor of Engineering program as well as Master of Engineering in Renewable Energy. So kasama din namin sila sa aside from the industry partners that we have and also communities, kasi for example, yung tidal, kailangan namin kumonek sa LGU ng island na yon kung saan may tidal resource. So we are involving many stakeholders, So but yung aming mga estudyante kasama po sa sa pagconduct ng R&D na ito po. Dr. Nelson, curious lang ako, ano ang mas tawag dito, mas maraming naha-harvest na energy dun sa yung sa tidal, tama ba ako? Yung low tide o high tide, na-identify ba kagad natin? Kasi kanina sabi mo, pagka yung CSP,
parang hindi nyo ma-quantify ba o ma-distinguish kung ilan yung kung ilan yung pwede nyong ma-harvest, di ba? Hindi nyo ma-estimate. Hindi katulad nung sa waves, or waves ba o tidal, Tidal. Dr. Nelson? Yeah, well, depende po kasi yung solar, very commercially available na po kasi siya, Miss Cathy, no? So we can buy solar panels from anywhere, no? Yes, Mura na yes. siya. And ang problema lang doon kasi marami tayong clouds, no, sa tropics. Marami Oo. tayong may maraming shadings, no? May maraming puno ng kahoy that will give shadings Exactly, and oo. will not produce energy. So very variable po ang although we can approximate lang man din because we know that during daytime the sun comes out, no? So we are able to approximately compute, no, the available energy. While for tidal po predictable po siya, no? So because we know when high tide and low tide comes, no? So, kailangan po silang dalawa, no? Hindi siya yung panahon ng high tide lang o panahon ng low tide. Kasi kailangan ng turbine yung movement ng tubig or ng agos. Oo. Kailangan niya yung, no, so if there is high tide and that goes to low tide, there is movement of the fluid, no? Of fluid ng dagat, no, yung tubig sa dagat. So with that movement, that tidal turbine rotates and that produce electricity. So yun lang naman ang kailangan ng pag-produce ng electricity pag i-rotate lang yung turbine. Pareha lang din yun sa coal or tsaka ng natural gas at ng diesel. Iniinit lang nila ang tubig, then the turbine, then may steam, then the turbine rotates through the steam, then produce electricity. So yung sa mas malaki po ang potential talaga po ng tidal energy, especially po sa Philippines na archipelagic country po tayo. Maraming mga islands, ganun po. Pero yun nga po, research level pa po siya, no? Hindi pa siya ganun ka commercially available like the solar po at saka ng wind and biomass. Pero malaki po ang potential ng tidal talaga po kasi kahit may typhoon, it will not be dismantled, no, because they are under water lang. Oo. Pero yun nga lang kung may tsunami, Yun lang. Pero kung may typhoon, which is common sa atin, or kung may iba pang sakuna or may drought, no, yung climate change, siya yung pinaka-least na ng impact ng Apektado. climate change, yung tidal po. Thank you, Nasa ilalim sa tubig. Yeah. Thank you, Dr. Enano. At kay Dr. Carlos sa Gundran. Doc? Opo. Opo, Yun ang hapon. So, paano po nakatulong yung NICER sa amin, Opo. Nung nag-aaral po kasi ako sa ibang bansa dati as disaster medicine, nakita ko yung mga paraan na ginagamit nila sa pagsasanay, no? Na sabi ko sana ganito din sa Pilipinas para mag-improve yung yung response natin in disaster, in mass casualty incidents, So, pagbalik ko dito, matagal ko nang pinapangarap yun na gawin dito pero hindi ko magawa kasi kailangan mo ng malaking investments, no? Marami tayong gustong gawin, marami tayong mga advancements na nakikita sa ibang bansa na naiiwan pa tayo na maaari natin gamitin para maging mas magaang or mas madali ang pag-responde natin or pag-respond sa disaster, no? So dati pangarap lang, hanggang dumating nga itong NICER. And with that, nadala ko dito yung mga pinapangarap ko dati. So ngayon, meron na kaming disaster simulation center sa UP Manila which can train and test responders para ma-improve yung performance nila in an actual disaster. So dito, ang mga responders natin hindi na sa field magkakamali. With the simulation, magkakamali sila, walang mamamatay. Para pagdating nila sa tunay na buhay, di ba? Alam na nila, ito na yung mga iiwasan nila. Pangalawa, na-develop namin yung iligtas tool. Ang iligtas is isang app siya. Kung ikaw ay, kunyari, natabunan ka, di ba? Doon ka magko-call ng help. Tapos may GPS location siya. Tapos kung yung search and rescue team, ma-detect niya yun, alam niya kung saan ka huhukayin. So, kumbaga, nililink ang nangangailangan ng tulong, it could be security, medical, search and rescue sa mga available agencies, no? So yun yung iligtas. And then yung third, yung mental health triaging tool, ito naman para sa mga camp managers, mag-detect nila, magkaroon sila ng red flag, ay mukhang delikado na itong isang taong ito, mukhang kailangan na natin i-refer kasi aburido na, no? So yun po, no? Kung hindi dahil sa NICER, hindi namin ma-develop ito at lahat hanggang sa ngayon pangarap pa lang sana, no? So thank you for NICER for this opportunity.
Back to you, Oo. Cathy. Thank you, Dr. Carlos. Pero alam mo, interesado ako dito sa iligtas tool. Paano ba to, Dr. Carlos? Ang problema nga lang dito is dapat meron kang smartphone. Okay. Kasi app siya na may GPS location. So, maglalagay ka gagawa ka ng account mo, Mhm. and then yung responders, di ba, like for example, yung mga ambulance or yung mga search and rescue, meron din silang sarili nilang app. Oo. So, kung magkakaroon ng isang sakuna, ako, kunyari, natrap ako sa isang building, i-click ko, help, di ba? Tapos sasabihin mo, kunyari, collapse structure, naipit ako, nasa ilalim ako ng building, nadaganan ako. Mhm. Or kunyari, kailangan ko ng medical, na-aksidente ako sa kalsada, no? Mhm. So naka-pinpoint na yung GPS location mo doon, and then kung sino yung mag-open na responding agency, makita nila, di ba? O i-click niya, on the way na siya. So hindi na magdodoble ngayon kumbaga, mamamanage natin ng maayos yung mga gustong tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Hindi yung lahat pupunta lang sa Tacloban, di ba? So yung mga karating bayan na hindi naman kilala, na may nangangailangan din, mabibigyan ng pagkakataon na puntahan ng mga responders. So kumbaga yun nga, ililink yung mga responders at saka yung mga nangangailangan ng tulong para maging mas efficient yung responde natin in a disaster or sakuna or crisis. So bali nagfo-function na po itong iligtas tool na to? Pwede na po po ba siya i-download sa Google Play? Operational na po siya. Ang problema lang namin yung server na lang. Hindi pa namin na isi-set up. Once na may set up na po yun, pwede na. Kasi okay na po siya sa aming mga trial run eh. Pero okay. Unfortunately, hindi pa namin siya ma-launch talaga kasi wala pa yung server namin. Yun na lang po hinihintay. Oh, okay. So bali, ano po ito? Parang na lang, magbibidding na lang, parang ganon ang ano? Sige, ang masalimuot na part po kasi nito, no? ang nakuha po kasi ng UP Manila na contractor para ayusin yung physical structure, server. nagka-problema nung nag-pandemic. So hindi natapos. Okay. So ngayon yun ang problema namin. Naghahanap kami ng bagong pwedeng tumapos nung structural na natitirang kulang. Ako, sana pala matapos yan at maging operational na kasi malaki ang magagawa niyan, Doc, di ba? Kasi, kumbaga, ngayon ko na-realize, habang nakikwento po kayo isa-isa, na hindi lang pala pag-unlad yung magagawa nitong niche na to, kundi ang magagawa rin pala niya is yung kasigurahan na yung ating mga kababayan ay magiging ligtas din sila. At sa panahon ng disaster na katulad po nung sa inyo sa UP Manila, ay makakatulong sa taong bayan sa panahon po mismo ng disaster, sa panahon ng kalamidad. Tama po ba ako, Dr. Gundran? Yes, ma'am. Katulad ng may class kasi kami, health and development eh. Ang community, pag healthy ang mga tao, mas magdi-develop siya. Exactly. Ngayon, kung developed ang the community, mas may pera siya para maging healthy. So, it goes together. Correct. I agree with you, Dr. Gundran. At kanina, medyo tanong ko lang, no, yung bang, meron bang, paano ko ba sabihin to? Magkano po or papaano po yung research grant na meron bang tawag dito, limit yon? O depende dun sa project na ipopropose mo sa DOST at yun yung aaprubahan nila? Anyone can answer? Si Dr. Nelson? Dr. Nelson? I think walang limit po, ma'am. That's what I understand. No, it depends on what you are proposing, no. But like for example, the experience we had for MREC po, no, kasi yung renewable energy is a big field, no. Maraming technology ang involved. So originally we proposed a research project for solar, for wind, for biomass, for then the concentrated solar power, then the ocean. So all RE technologies po. Pero yung yung pag-evaluate na po during sa process ng NICER po, pag-assess sa project, natanggal po yung iba, yung 3, no, or 4 pa, because they are already commercially available, or there are many research centers around the world that conduct research on that. Yeah.
Pero yung ocean po and concentrated solar power, parang very relevant po talaga siya sa atin, no? Kasi nga, archipelagic tayo and nasa tropics, and wala pang pilot na installation, no, for both systems, no, sa tropics. So magandang emerging technology na research po siya. So yun po ang na fundan. Although our original request for fund mag-abot ng more than 200,000, but that was cut off because of yun nga tinanggal ibang research parts. So but the fund that were given to us were still sufficient, no, to conduct these two projects po. But Ateneo de Davao University, hindi lang po siya nagkakandak ng ocean and the concentrated solar power, no. So meron din siya kasi yung renewable energy nga po, hindi siya technology lang ang pinag-aaralan eh. It's the interaction of these technologies po nga para ma-improve yung proportion ng renewable energy mix sa grid. No, so for example, for Mindanao, 70% of the grid is coal power, no. So we would like to change that, no. So hindi lang the ocean energy cannot do that by itself, no. Even concentrated solar hindi niya magawa yan. So it's a interconnections of these technologies. So my solar, my wind, my hydro, my ocean, my biomass po. And not only the technology that we need to look at, no, pati din yung mga rules and regulations, the policies po, how we can mix these technologies together, at saka ano pong market ang dapat po na design for these, because they are capital intensive technologies. And although po yung fuel ng renewable energy ay zero, because zero ang cost, no, unlike kung coal or diesel na mahal po yung fuel, but still there is capital for this, no. They are capital intensive technologies and they are beyond pa sa capacity to pay ng average Filipino. So there has to have subsidy from the government or any funding agency po, no, para ma-deploy, ma-install itong mga technologies na ito, and from then on makuha na ng tao yung benefit from renewable energy na zero ang fuel cost niya. And that reduces our electricity cost, no? We know Philippines has the highest tariff for electricity in Asia, no? Alam natin, mahal ang ating electricity. But because we are 70%, even the whole country, no? 70% fossil fuel dependent, yes, no? Coal and diesel. But if we have renewable energy na zero ang fuel cost, no? Wind, solar po, tidal ang resource, or wave energy po ang resource, then as a whole, no, ang average or overall total cost ng electricity ay magbaba, and that can help many things, no, even sa production ng food, mag-reduce din yung cost of production sa agriculture, because if this industry or these sectors are using or are dependent on electricity, then if we have a low cost electricity, then that definitely reduces the cost for that sector. So ganun po, no? Yung ating tinitingnan, it's not just one technology po, no? So hindi makaya kung isang technology lang eh. Kailangan siya, it's a interconnection of renewable energy technologies. For Mindanao, we have geothermal, we have hydro, we have biomass. We don't have wind, no? Actually, Mindanao does not have wind, but Visayas and Luzon have wind resources. But malaki ang resource ng solar for Mindanao din. So we have to study all of these interconnections of technologies and tingnan kung ano ang total overall cost nito for the electricity. Kung kaya ba ng tao, kaya ba ng average Filipino. Pero sana bukod dyan sa mga binanggit mo, no, ako wish ko lang talaga, pumasok na rin tayo sa nuclear energy, kasi yung mga karatig na bansa natin mayaman na, develop na sila dahil sa mura talaga. Tayong pinakamahal, Dok, na halaga ng kuryente. Grabe talaga ang kuryente natin compared to other country. Kaya mukhang hindi lang dapat renewable yung ating tignan, pagtuunan din natin ang pansin ng nuclear energy, dahil yun na rin naman yung ginagamit ng mga karatig na bansa natin ngayon, di ba, Doc? Opo. So kaya kailangan po hindi lang technology ang pinag-aaralan, pati yung policy po, no? Yes, so there policy should be science-based, no? So if you can do modeling, no, incorporating nuclear and renewable energy and what
results from that modeling, no, exercise. And our policy should be based on that, no. So hindi lang sa because may political ano. Oo yung nga may- correct ka dyan. So, ganun po. It's not just the technology that has to be examined as well as the policy as well po. Correct, oo. Thank you, Dr. Enano. At syempre, isa sa mga naging issue nga ngayong panahon ng pandemya ay ang food security. So, paano ba ito lulutasin ng NICER program? Siguro dahil food security, tanungin ko si Dr. Laranang at saka si Dr. Halun. So, simulan ko kay Dr. Laranang muna. Dr. Wala po kayong audio. Yes. Kamote po kasi ang ating commodity at alam natin ang kamote is a nutritious food. Sa panahon po ng pandemya, noong nag-lockdown po, lumabas po yung mga pantries at ang nakikita natin na lumalabas na produkto na ipinopromote po nila, binibigay po nila sa mga tao ay ang kamote. But ito po, sa Central Luzon po kasi, dati more than 10,000 hectares po ang tinatamnan ng kamote. Kaya lang itong 10,000 hectares na ito ay pababa po ng pababa. Kumukonti po yung nagtatanim. Dahil naman po sa kadahilanan na meron pong sakit ng kamote. It's a virus disease complex po, na pagka ito po ay inatake, ang kamote po ay hindi na po naglalaman. So ito po yung isang dahilan kung bakit napili po ang Tarlac Agricultural University to push through with the NICER program. So yung ginawa po namin ay mag-produce po upang ma-address po yung problem ng kulot. Ang tawag po kasi sa sakit na yon ay kulot. Upang ma-address po yon, kailangan pong linisin ang mga planting materials ng kamote. Dahil ang mga farmers po, over and over again, dahil asexually propagated po ang kamote, yun at yun din ang kanilang ginagamit na planting materials. At sa amin pong pananaliksik, maiibsan lang po ang sakit na kulot kung gagamit po sila ng malinis na planting materials. So yun po yung aming pinagtuunan ng pansin at nakita po namin na pagka clean planting materials po ang gagamitin, talagang lalaki po, tataas po ang production ng mga magsastaka natin dahil nalulunasan po yung problema sa sakit na kulot, yung virus complex na yan, at syempre tataas po ang kita. So yan po ay ginawa po namin sa NICER sa pamamagitan po ng mga equipment na ibinigay po nila. Naging nasusustain po namin yung production po ng CPM. At natulungan namin po yung mga farmers na mag-produce po ng CPM, natulungan po namin sila na maipa-accredit sa Bureau of Plant Industry, kaya ang CPM production po ay naging enterprise with the farmers. So itong mga magsasaka, ng mga nagtatanim po para sa laman ay dumadami po at dumadami kasi lumalaki po ng lumalaki ang kita. So, ang nakakaano nga lang po ngayon ay mga 5,600 hectares na lang po ang tinatamnan ng kamote dito. At dumadami po ng dumadami ang nagkakagusto po sa kamote. This is no longer a poor man's crop. Kaya lang, mas madami po ngayon, lalo na sa mga health conscious, ang bumibili po ng kamote. So, yung kamote po, pag kulang po yung bigas, pwede pong yun ang magiging source ng food natin dahil ang kamote po is an almost complete human food. So kung napanood po ninyo yung aming yung mga testimonies doon sa aming video na present noong summit, makikita natin na ang mga farmers na nagtatanim po ng CPM, talaga pong kumikita po sila.
Kaya naghihikayat sila. Ngayon po dahil kinukulang na din sila ng production, madami po ngayon dahil kumikita sila at madami din ang pangangailangan po ng kamote, planting materials po, madami na po yung nagkaka-interest to go into that business. Kaya ngayon po may mga tinitrain na naman po kaming mga farmers to go into this CPM production. At yung mga magsasaka po dito sa may Sapang Mongkada na nagtatanim na maluwang po ang kanilang tinatamnan, sabi po ng champion namin dati, yung dating national scientist si Dr. Helia Castillo, when she describes yung tinatamnan ng kamote sa Tarlac, ang sasabihin nga po, as far as your eyes can see. So, ang sabi ng farmer natin, nagiging milyonaryo daw, which is true. Nagiging milyonaryo po ang madami po dito sa mga nasa taga-Mongkada ang nagiging millionaire dahil sa kamote. Ang kamote po ngayon, ang farm gate price po ng kamote ngayon ay nasa range between 40 to 50 pesos per kilo. Tumaas na rin siya. So napakamahal na po ng kamote. And that's the reason why we are introducing naman dahil nakikita nila na it's a health food, it is a source of mga vitamins, minerals, dahil yan ay magandang pagkain po ng mga may diabetics, yung mga may history po ng colon cancer. Kaya po, dumadami po ang kumakain ng kamote. Kaya dito naman sa TAU ngayon, sa Tarlac Agricultural University, hindi na lang po pagkain na yung nilagang kamote. So may mga nagsisimula na din kami or nasimula na din po namin na gumawa ng mga products out of kamote. May mga wine, may mga pastries, may mga juice, So may mga cakes at madami pa. Noodles na ginagawa namin, pinuproduce po namin. Yung sweet potato flour po na out of sweet potato actually is a high-end flour, Kaya yung mga Koreans, mga mga Japanese, actually yung gusto nila kasi nakakapag po ito ng celiac disease. Ito po yung mga yun po yung kailangan nilang kainin instead of those na yung kamote flour po ang mas gusto nilang kainin. Kumbaga gamot sa kanila to. Yes, gamot po sa kanila. Dr. Laranang, gusto ko lang din malaman, kayo sa Tarlac Agricultural University, hindi lang po kayo nakatutok sa sweet potato. Meron din po kayong ibang mga pinag-aaralang agricultural products. Dr. Yes po. Syempre po may mga iba-iba po. May free range chicken. Meron din po kaming tinatawag na smart agriculture. Yung technology po ng Israel na andito. Isa kami sa mga sinusuportahan ng Israel government. My goat. Legumes po, isa po sa mga products po namin ay legumes, pa ba? Bamboo po. Yung bamboo po ang isa sa mga maganda po naming product po dito. So nagagawa po kami ng mga plake at kung ano-ano pa na out of bamboo. Parang nakita ko yata yan sa dun sa SM MOA. Yes pa, maganda po yung namin on bamboo. We are working with the PCCI, yung Philippine Chamber of Commerce and Industry po. So madami po kaming nagagawa yung mga lalagyan po ng laptop, mga ganun po. Thank you, Dr. Laranang. At kay Dr. ZAYDA HALUN. Hi po. Opo. Paano po lulutasin ng NISER program yung mga issue po ngayong pandemya sa food security?
Actually, ang seaweed industry kasi is isang major industry for coastal communities. For example, sa Tawi-Tawi, halos lahat ng nasa coastal areas nagtatanim ng seaweeds. So, kumbaga, kung mapapalago namin, if we can increase their production, improve their production, we can also increase their income. So, malaki yung income nila, syempre din, ma-address yung food security nila ng mga tao sa coastal communities. So, paano ba ang ginagawa namin? So, we are actually producing seedlings ngayon that considered high-performing. Pag sinabi mo high-performing, these are with fast growth rate, resistant to ice disease. Kasi one of the biggest problems talaga ng sa seaweed industry is yung pagpuputi ng mga seaweeds pag extreme change, dahil sa extreme changes in salinity and temperature. So, nagpo-produce kami ngayon ng seedlings na mas resistant sa ice disease. At itong mga seedlings na to ay i-distribute namin sa farmers para mas ma-improve ang production nila. Tapos, nag-i-introduce din kami ng solar-assisted dryer sa mga farmers. Kasi sa ngayon, ang isang problema ng mga farmers is matagal ma-dry ang mga seaweeds at madumi. So with the solar-assisted dryer, parang siyang greenhouse, ilalagay mo sa dry mo, nakakat by 50% ang drying time at malinis pa ang seaweed. So maganda yung carrageenan quality. Sabi nga namin, ang main export natin talaga, hindi naman raw dried seaweed. The export natin is Philippine natural grade na carrageenan. Tayo ang #1 exporter ng carrageenan. So, all over the world. So, kung ma-improve namin, ma-increase namin yung production at ma-improve ang quality ng aming seaweeds para sa mga farmers, ma-address namin yung food security kasi ma-increase namin. Ang aming target talaga is to increase income of farmers by 35% in 3 years. Yung pinaka-target namin. Thank you, Dr. Halun. May last na question lang din po ako para po sa lahat. Para sa lahat po ng mga nanonood po sa atin ngayon, lalo na po yung ating mga mga estudyante ngayon na nanonood, no? At sila ay nasa kolehiyo na. Paano po ba ninyo sila mamomotivate o makita nila ang kahalagahan nitong NICER program? Simulan natin kay Dr. Carlos Gundran. Yes, ma'am. Sorry, can you repeat the question again? Opo, paano po kako yung kung may nanonood po sa ating mga kabataan, mga estudyante po, at sila ay magkokolehiyo na, paano po ba sila makikinabang dito sa niche center na to sa rehiyon? At pati yung mga graduating students po natin, Dr. Carlos. Sa palagay ko kasi, no, itong mga research and development natin ay inaalam natin kung ano talaga yung mga evidence-based facts, scientific, di ba? Kumbaga, na maaring makatulong sa atin para lalo tayong mas maging progresibo or mas develop. So, anuman ang magiging bunga ng bawat niche centers na ito is a giant leap forward for each strength ng bawat course siguro, 'di ba, sa amin health, 'di ba? Sa iba agriculture, sa iba fisheries and aquatic resources. So lahat mo 'yan, no, is a step forward to para yung ating mga kabataan ay mas maging advanced yung kanilang kaalaman. No? So I think yun yung malaking bagay para sa kanila kasi without these need centers, iba, they are doomed ba yung tamang tawag natin doon? Na doon lang sila sa dating nakagawian natin. Diba? Ito kasi ginagawa natin is scientific based, we find ways na mas efficient, mas maganda, mas effective sa pangingisda, sa paggagamot, at lahat ng bagay sa ating lipunan. No? So, I think yan po yung yaman ng ginagawa natin ngayon sa NICER programs. Curious lang ako, Dr. Gundran, meron na ba ngayong kurso na nag-aaral para sa disaster risk reduction, management? Meron na bang kurso ngayon sa kolehiyo? Meron ng mga masters eh. Again, katulad ng disaster po, no? Ang disaster kasi is multi-hazard at saka multi-agency siya. Oo nga. No? So meron pong mga master's course. Meron nga business and disasters, no, how to keep your business operational during disasters. Marami na pong different branches on
disaster risk management. Depende sa inyong again, strength ng university. Kami sa UP Manila, nagde-develop kami DRRMH, no? MPH, DRMH. So ito ay masteral course in disasters focused on managing public health and health-related matters. So nagkakaroon na po tayo. And internationally, sa ibang bansa, meron na rin po sila. Actually, yung masters ko nga po sa Italy is disaster medicine. No? Okay. Okay yun, Doc. Kasi kayo po sa Center for DRR Management in Health, ngayon nakatutok lang po kayo dun sa ito yung sinasabi niyong iligtas tool, Meron pa po Yes, ba kayong ibang mga proyekto outside dito sa din sa UP Manila? Opo, no? Actually, with UP Resilience Institute, marami kaming mga projects and researches. Actually, meron kaming isang ginagawa ngayon, pinag-aaralan namin yung response ng LGU dito sa COVID pandemic, no? Gusto namin makita ano ba ang effective response na dapat gayahin ng ibang LGU sa mga LGU successful, kumbaga. So yun yung isang part, no? Gusto nating makita ano ba yung mga good practices, no? And ano yung mga bad practices para gagayahin natin yung good practices para in the future, pag dinaanan ulit natin to, alam na natin kung ano yung gagawin natin. No? Kung may mga dumating uling pandemya at sana wala na. Oo. Sana, oo. Anyway, maraming salamat po sa panahon po na ipinagkaloob ninyo. Sana hindi po ito yung una at huli na makakapanayam ko po kayo. At bukas po ang palatuntunan ng Tuklasin Natin kung meron po kayong mga nais na ibahagi sa ating mga kababayan at mga anunsyo po, yung mga universidad po ninyo, willing po ako na tulungan po kayo para ipalaganap po sa taong bayan yung mga ginagawa po ninyo. Isang paraan din po kasi ito para ma-motivate natin yung ating mga kabataan. Kasi 'di ba yung iba po medyo yung mga madadaling kurso na lang ang kinukuha nila para hindi na sumakit ang kanilang mga ulo. Pero syempre, iba pa rin yung nakakapagparami tayo ng mga professional na katulad po ng inyong hanay na talagang nag-aaral pagdating sa siyensya at teknolohiya sa iba't ibang uri ng tinatawag nating mga sektor ng ating lipunan na kailangan po para sa paglago at pag-unlad ng ating bansa. So with that, hihingin ko na lang po ang inyong pangwakas na mensahe at kung may nais pa po kayong ipaalam, ipabatid na hindi ko po na itanong sa inyo, nasa inyo po ang pagkakataon. Simulan ko po kay Dr. Halun. Hi, magandang hapon po ulit. Maraming salamat, Ms. Cathy, for the opportunity to actually share the Seaweed Nice R&D Center, yung aming mga initiatives. Sana nga maengganyo pa natin ang mga students na sa high school or magkakolehiyo pa lamang na sana ay they would engage in science and technology degree program. Siguro ma-involve sila kasi we want to use science and technology para ma-improve ang lives ng mga Filipinos. Kasi I think that's the whole point of this program is to use S&T to improve lives. Maraming salamat po. Thank you po, Dr. Halun. At Dr. LARANANG? Audio po. Yeah. Salamat, Ma'am Cathy, for this opportunity to be your guest at ma-promote namin po ang ginagawa namin dito sa Tarlac Agricultural University through our Sweet Potato Nicer program. So, sa mga hindi nakakaalam kung ano ang kahalagahan ng kamote, gusto ko lang pong ipabatid na ang kamote is a superfood at ito ay napakahalaga kung ang pag-uusapan natin ay tungkol sa health natin. Ito din ay isang cash crop na pwedeng pagkakitaan ng mga magsasaka. So, Frunizer, salamat po sa DOST dahil nabigyan kami ng pagkakataon upang makapagsaliksik at maibahagi sa madaming
farmers ang tungkol sa kamote. Yun lang po. Maraming salamat po. Thank you po, Dr. Lilibeth. At syempre kay Dr. Gundran. Okay, maraming salamat po sa NICER, no? And ang bawat contribution ng bawat isa is actually a tremendous contribution to the progress of our country. And let's keep on working. Let's keep on working with each other. Let's keep on cooperating with each other, no? So that hindi pa tapos ang progress eh. Marami pa tayo, malayo pa ang ating aakitin, no? And kailangan nating magtulungan lahat-lahat. Yung strength natin, i-contribute natin para yung iba makatapak dito sa strength na ginawa natin at mas mataas ang maabot ng bansa natin. Thank you. Thank you, Dr. Gundran. At syempre kay Dr. Nelson ENANO Jr. Thank you very much, Ms. Cathy, for inviting MREC or the Mindanao Renewable Energy R&D Center for this program, na ma-share namin sa buong bansa what we are doing in the center, and also explaining yung importance ng renewable energy at saka yung iba-ibang technologies pala na posible nating ma-develop for our country. We also thank the UST for recognizing Ateneo de Davao University as the NICER for renewable energy, and we appreciate so much the framework of NICER, so yung pag-distribute nga po or pag-decentralize po ng research initiatives sa buong bansa, especially yung focus sa regions kung saan gumagawa na sila ng research sa area na yun at naging expertise na nila or may track record na sila sa research na yun. So now it is the NICER provides opportunities for everyone in the country to participate in the R&D initiative. So maganda yun na ang R&D initiative hindi na lang naka-locate sa capital region, nandun na din sa maraming region sa ating bansa na nag-aaral ng iba't ibang sector ng research na very important, so very specific, like renewable energy, like the seaweed industry, like the agriculture and health, so very specific na siya. So like for example, if a student or researchers would like to do research on renewable energy, doon kung ma-mention agad yung NICER ng DOST sa renewable energy, for example, then all of those researchers would ask through this center, so yung we can collaborate na on that aspect, so hindi siya separated na initiatives. One university is doing maybe renewable energy research, another doing renewable energy research. Why not put it in one so you can collaborate and leverage the effort of each one. So yun po yung message ng framework na NICER. The instrument itself is the message itself, that we have to collaborate and we have to really leverage yung sabi ko nga the effort that has been done or the continuing effort of each of the institution para mas mapalago pa natin, mas mapa-improve pa natin, for example sa renewable energy, yung energy system ng ating country, mas mapababa natin ang cost ng electricity and yung electricity natin na produce from sustainable manner, and then socially just manner as well, na we are not destroying our environment when we produce our electricity po. So yun po, Ms. Cathy. Thank you, Dr. Enano. At syempre, sa lahat po ng ating mga kababayan, maraming salamat po sa pagtunghay nyo sa amin. At I'm sure katulad ko ay marami po kayong natuklasan. Ako po, personal, natuklasan ko na superfood pala itong kamote, itong sweet potato. Samantala kay Dr. ZAYDA HALUN naman, nalaman ko na ito palang seaweed ginagamit din, nagsisilbi siyang gel. At ito naman kay Dr. Nelson ENANO, nalaman ko tuloy yung tidal wave, ay marami pala at mas fix pala to na malalaman natin kung ano yung ma-estimate natin kung ano yung maha-harvest nating energy mula dyan. At kay Dr. Carlos GUNDRAN naman, nalaman ko tuloy yung iligtas tool, At marami pa silang mga proyekto, iba't ibang itong apat na panauhin natin ngayon ay napakarami po rin nilang mga iba pang ginagawa bukod po dyan sa kanilang mga project na hinahawakan sa ilalim po ng niche, ito pong sa ilalim po ng NICER.
Pero ganun pa man, sana po katulad ko po, meron po kayong mga natutunan at nalaman sa ating mga naging panauhin ngayon. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyo pong nakasama sa loob po ng 1 oras. At maraming salamat po sa ating mga naging panauhin, si Dr. LILIBETH LARANANG, si Dr. ZAYDA HALUN, si Dr. Nelson ENANO, at si Dr. Carlos GUNDRAN. At syempre sa ating technical supervisor na walang iba kundi si Ver Archivido. At sa ating pong Katipunan channel, maraming salamat din po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz.